Good day mga kitchen! Welcome back to my channel. Kamusta na kayo? I hope you're doing fine. Ngayon ay gagawa tayo ng no oven ube custard cake. Tara, umpisa na natin! Gawin muna natin ang ating caramel. Ilagay lang sa isang pan ang 3/4 cup na white sugar. Hayaan itong matunaw at mag-caramelize. Then, i-transfer ito sa inyong baking tin at i-set aside muna. Now, for the custard or dun sa leche flan, kailangan lang natin i-beat ang 5 egg yolks. Idagdag dito ang 1 cup ng condensed milk. Idagdag din ang 3/4 cup na evaporated milk. At panghuli ay ang 1 teaspoon na vanilla extract. I-beat lang ito together para maging well combined. At i-set aside muna. Huwag niyo muna siyang idadagdag dun sa ating caramel kasi mainit pa. Para naman sa ating ube cake, kailangan natin ng 3 egg yolks, 1/4 cup na asukal, 1/4 cup na vegetable oil, 1/4 cup din na fresh milk or evaporated milk, at 2 teaspoon na ube extract. Sorry, hindi ko siya napakita sa video. At para sa dry ingredients, kailangan lang natin ng 1 cup na cake flour at 1½ teaspoon na baking powder. Then, isip lang ito. I-whisk lang ito together para maging well combined. By the way, mga ka-kitchen, meron din akong chocolate and vanilla version nitong custard cake. Pwede nyo siyang i-visit. Ito yung link sa itaas. Now, lastly, gagawa tayo ng meringue using 3 egg whites. Samahan ito ng 1 teaspoon na cream of tartar. Tapos, paunti-unting idagdag ang 1/4 cup na white sugar. Stop beating kapag na-achieve mo na ang stick like this. Ngayon, idadagdag na natin siya sa ating cake batter in 3 batches. So, ipo-fold lang natin to para hindi mawala yung hangin na dala ng meringue. Now, get the caramel, then i-add na dito yung ating leche flan mixture at salain muna ito para maging smooth ang texture nito. And lastly, dahan-dahan nang idagdag ang ating cake butter. Since this is a no oven bake, i-steam lang natin ito. Kaya binabalot ko siya sa cling wrap para hindi matuluan ng singaw ng steam. Isa lang na ito kapag kumukulo na ang tubig ng inyong steamer at papasingawan natin to sa loob ng 50 minutes. Tadaan! O diba, ganun lang kadali gawin ang ating ube custard cake. Palamigin lang ito sandali and ready to serve! Sana ay magustuhan mo ang recipe na ito and I'm looking forward na matry mo rin ito, ka-kitchen.
And that is it for today mga ka-kitchen. Alam nyo na, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe, hit the like button, and the notification bell as well para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. See you next time!